Nahilunan naman ka na. Snack sa minire. Ang tanan nila dahil. Kalabang harina nga. Timo sa mga gamay. Kuan baka nang salin ni kamo lang. Uban sa taga Buntawan. Kaway. Ah, me. Shout out sa mga taga Buntawan. Alam mo yung magulang. Mahiyak ka na. Mahiyak ka na. Di ba naman semua nang daw? Enjoy ka sila. No. Bakit? Nagkataon naging kabilaw. Enjoy. Ngaon mi aning sa ni tawag ani? Twitter. Ha, Critter. Chicken joy plater. Enjoy Critter. Ano ngaon? Cheater. Ano yun guys? Cheater. Tumutang ang ngalan, cheater. Di ba makamot ka Salamat sa sponsor aning banana chicken fritter. Chicken fritter. Ngalanan ni og chicken fritter. Di dahil itong banana. So doros lang kaon no. Nagmukbang mi og nagmukbang mi og kan chicken fritter. Chicken fritter. Mukbang. Lumi kayo. Ni kayo ko. Ano ta? Lumi kayo. Kalimot mo sa yung ngalan no. Ay, Lumi. Pero ang problema ron kay wa tay tubig. ay. Ano ah? Sige, ato lang mo dito ha. Ato lang mo rito. Salo na. Ano mo to? Katan. Mama ba? Si kasultitan. Lumi kayo itong manok. Hoy. Amitan? Imong mama ba do anong ula man? Ura man do. Wala sa mga upan na akong giluto ganiya. Kamo na lang magpadayon mga anak. Di man, di ang pod. O satan. Ako ang kaya. Dadayon tos. Kung alagat ginaw kay inhit ka. Kauban sa akong kauban sa vlog. Kauban sa vlog. Kinahanglan ha. Pwede na siya kay maligon. Ah, kalimot mo. Limon ka lang wala nakalami. Basin ka mo karon. Basin kayo mo. Follow and share. Karon lang mo madali taga always taga Sabado. Subscribe sa YouTube channel. Sa tuwa. Thank you and God bless us all.